taxi driver. Ganyan talaga si Rod pag summer, Maraming ano sa mukha. Sabi ng tita ko doon sa Pilipinas, maraming tigidig sa mukha. Hindi ko alam bakit tigidig ang tawag niya. But, yeah, pag mainit po, ganyan yung skin niya. Kaya hindi siya bagay sa mainit na lugar. Pero pag palamig na, nawawala po yan. It's like, opa sa auto. Ja. Beetjes, niet zo helemaal zo. Kumusta po ang mga araw nyo? I hope okay kayong lahat. And yeah, Friday na ulit. May motivation tayo ba? Ay, weekend naman. And weekend, may gala po kami ni Ana. Labas tayo. Ganda dito. I always like it when it's like this. In autumn, it would look really nice here. The colors would change. Hindi pa masyadong busy ang daan, pero pagbalik ni Ruth sa bahay, busy na to kasi mga 7 na siya makakauwi. Mga almost 7:30. Wala po si Ana. Doon natulog sa lolo't lola kasi Thursday, lolo't lola ang nagpipick up sa kanya. Nice Audi? Yeah. Yung lolo't lola ang nagpick up sa kanya. So, diretso doon sa kanila. Doon din naghapunan si Ruth. Ayaw daw umuwi ni Ana. Kaya, Ana is by opa. Kaya si Ruth ang mag-pick up sa akin, sa akin ngayon. Si Ruth ang mag-atid sa akin sa trabaho. Para hindi na iising na maaga yung father-in-law. That was dangerous. Because there's an island. Mga tao ay nagsisimula na sa kanilang mga araw, papunta sa work. And natin si mga anak sa trabaho, ang iba punta na sa school. And ito siya, wala pang ligo. Magre-ready yan siya pagdating ng bahay. But anyway, have a nice day. Enjoy kayo sa mga araw nyo and enjoy din po kayo sa video. Ala ka riya! Yeah, I just woke up. Woke up like this, apa? Like this. Woke up like this. So work na tayo. Huy, ang lamig! Parang hindi naman summer dito. Ang ganda ng bulaklak na ito. Kaso yung mga nalalaglag na yata yung ng bulaklak. Kaya hindi na siya masyadong dark na color. May mga bees pa dyan. Anyway, pasok na po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asan ang kanton mo, Day? Wala. Kumusta ang ano mo? Chill Birthday blowout. Ano, PG-13 pa man din ang channel, no? Oh, grabe si Mama Marienda. O, namigay ng Nagpakain, charot. Ayan. O, diba? Paborito ko ng bata ako. Kaso, namamahalan ako dito ng bata ako. Okay. Sa elementary ba? Mahal siya eh. A few moments later. Hoe doe je opa? Doei opa! Doei opa! Ze komen al opa. Zie je, bang? Yeah, Limousine. limousine. Wat ophalen? Limousine, een heel lange auto. Yeah, for Opa. Voor opa? Ayan, uwi na kami. Happy weekend! Friday na! Weekend na! Galing kami kila Bianan. Kaya nag-dinner kami. Makasama yung buong pamilya. Okay, birthday nga ni Bianan. You don't want to say hello to the titas? No, okay. Beetje moe, hè? Pagod na po si Ana. Catch na lang sa bahay, guys. Wala na sa mood si Aling Mali. Yung pa-fountain nila dyan. Green Bacardi. Nou, van Schijndel.
pierogi in the fridge, not the frozen one. Oh. Yeah? Yeah. The next day. Good morning, titas. Nakatulog ako ng maaga. Grabe. Sinabayan ko kasi si Ana kagabi. So, medyo mahina lang yung natin, no, yung boses natin kasi natutulog pa si Ruth tsaka si Ana. Maaga akong natulog. Sasabayan ko lang sana si Ana, tatabihan, and then baba ako para makapanood kami ni Ruth ng movie. Ay, nakatulog na. Nakatulog ang pagod na mama. First time ko ulit gamitin yung ating ZV-1, yung Sony's ZV-1 na ginagamit ko dati sa pag-vlog. Mas gusto ko yung quality ng camera na to. Pero pag dinadala ko siya sa labas, medyo bulky lang talaga. But yeah. Imbis na tapusin ko yung vlog kagabi, nakalimutan ko na po kay na feel ko na ang lahat ng pagod. But yeah, ngayon ay ayan, 5:28 pa. Ka-text ko. Text ko yung kaibigan ko. Kasi kikitain ko sila mamaya. So mag-vlog po tayo. And then tawagan ko din yung mama ko. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. Nasabi ko na ba yan sa intro ng vlog? But baka pa ulit-ulit tayo ba? Ay, what a week. Pero, as usual, na-survive pa din natin. Ang importante na survive. I'm doubting if magkakape ba ako or pass na muna. Siguro magkape ako mamaya. Malamig. Hindi ko these days parang na siya. Parang autumn na talaga ba? Hindi naman to summer na. Kasi malamig na talaga siya. Para siya nasa mga 15 or 16 degrees na lamig. Ganun. So pag nadi-t-shirt ka, okay lang. Pag nasa may araw. Pero pag nasa shade ka talaga, mafe-feel mo yung breeze ba? And dito pa naman sa Netherlands, windy po masyado dito. May na-receive pala ako na package. Medyo ilang araw ko po siyang hinintay. Gusto ko siyang itry kasi nga maganda yung reviews niya. Tinry ko siya yesterday but hindi ko siya napakita sa vlog. Plano ko sanang ipakita siya pero nakalimutan. Maraming nakakalimutan. So ito po siya. Ito yung box niya, maliit. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Kitsch. Ayan. American brand siya. Maganda yung kanyang reviews online. But this just smells like my other wax stick. Medyo matagal siya dumating. I was thinking na talagang galing siya sa US kasi yun yung nakakita ko sa pag-track ba. Pero feeling ko andito na to sa Netherlands eh. May pudian na ako. I'm still not sure how to pronounce this brand. Pasensya na. Baka alam niyo tong brand na to. Kitsch. Yata ito. Or I don't know. I'm not sure. So may tayo dito. Hair and scalp oil. Strengthening hair scalp oil. Kailangan ko to siya. Then the last one, yung trial set or yung sampler set po yung kinuha ko. First time kong itry yung hair perfume. Yan. Tinry ko yung isa yesterday and it smelled really good. And sobrang bango niya. I think I'm gonna get this one. Yung scent na warm, warm sugar. Ang bango. Ito mga type na smell ang gusto ko. Sweet siya, pero hindi siya super strong. Ito naman. Tabi. Okay, kabaho.
Okay lang, pero ka-strong. Uy. Pistachio latte. Ay, ayoko sa smell niya. Ang strong. This one naman is sheer violet. Okay. Kalisod ba po? Sige, hupas na niya. Ito siya parang, bango. Sheer violet. So, may dalawa na po ako nga kukunin. Yung warm sugar at sheer violet. Pero hindi po ito siya daily basis ko gagamitin kasi alam ko hindi siya ganyan ka-healthy sa hair. Mabango din. Okay. I like this one. May ano po sila nakita ko, may gusto ko ding i-try yun in the future. Yung kanilang dry na shampoo and conditioner. Yung bar na shampoo. Yun. Gusto ko siyang i-try na in the future. Medyo may ano lang siya. For me lang nasa may kamahalan na side. Pero itatry ko pa rin. Baka mas ano siya ba makatulong sa problem ko sa sa scalp ko. Dry na dry po yung aking scalp. Probably also because nasa malamig na temperature yung aking department kasi 'di ba nasa fridge na ako doon. I mean, nasa yung mga produkto namin na pinapasok ko minsan is between 2 to 8 degrees. So talagang nada-dry yung scalp ko kasi kasi in the morning I stay there for a longer period. Siguro let's say yung talagang diretso ba. Let's say siguro mga 1 hour ganun or more, and then mabalik na naman ako every now and then. Siguro 1 hour in the morning and 1 hour in the afternoon na straight, and then after that labas-pasok na ako doon. Yun. So siguro yun din ang dahilan kung bakit mas bumabalik na ulit yung aking yung dry scalp ko, and nagkakabalakubak ulit ako. Sa Bisaya pa kaspa. So baka yun yung dahilan. Ano ba yan? Itatry ko po siya. Let's say kung anong effect natin. So yan po yung mga recent budol natin. If you're in the US and familiar kayo sa product na ito, or I'm not sure kung kilala ba siya sa US or not, or bago ba ito siya, hindi ko din na-check ng maayos. No? Yung reviews lang talaga online yung binasa ko. And mga reviews naman, okay naman. And nakalimutan ko din itanong yung friend ko na naka-based din sa US, yung bumisita sa amin dito 2 years ago para sa kasal namin. Nangilkil talaga, no? Nangamo talaga sa harap niya. But, nakalimutan ko siyang tanongin kung kilala ba niya yung brand. Tanongin ko siya mamaya. Pero, sa mga nasa US po, kilala niyo po ba ito? Or okay po ba ito? Check ko din siya mamaya ulit. Thankfully, nag-ship naman sila dito sa Netherlands. And then, when I check the pricing din, automatic, din siya, naka-adjust siya sa location. So, euro din po siya. Pero, nung nakita ko na yung yung aking invoice is naka-dollar siya doon online. Pero yung pricing ng naka-euro siya. So, parang, or baka malikmata lang ako. It's Sabado ngayon. So, mamaya po, mag-ready kami ni Ana. Hindi ko alam kung matutulog pa ako ulit. Pero yun, may lakad po kami ni Ana. Isasama ko po si Ana kasi may lakad si Ruth tonight and ayoko magmadali na bumalik or umuwi. Weekend, so family time na po. Excited po ako palagi pag weekends. Not only because, or I can take a break from work, but
of course also to be able to spend time with Anna and syempre kay Mister. So family time, and then syempre I also have time to meet up with friends just like today. Yun. But anyway, ayoko pong masyadong kabaan yung pamidyong ito, no? So, I will see you na naman sa susunod na video. Maraming salamat, and I hope okay po kayong lahat. Kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy. Mush, mush, mush.